guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, your girl, Ethelyn Vitorio. So for today's video guys, ayan, may natanggap na naman tayong PR package from Glitz Manila. So thank you so much Glitz Manila for sending me your products. Ayan, and ito yung ginamit ko guys to achieve this look. So ayan guys, so before tayo mag-start, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe and hit yung notification bell for more updates. So guys, ilalagay ko lang dito sa baba yung mga accounts nila guys. So don't forget to like and follow them. That's just it. So hi guys, ayan, this is my bare face. So maglalagay muna tayo ng contact lens. Of course, gagamitin ko ang Sparkle contact lens with the shade of Make Me Pretty Gray. So, ayan guys, napaglagay na ako ng contact lens. So, next naman ay, syempre, kung makikita yung lips ko ay sobrang pale. So, lilinisan natin yan kasi may mga dry skin siya dyan. Gagamitin natin ang lip scrub ng Glitz Manila. So, ayan. Ang gusto ko sa lip scrub nila ay may kulay na siya pagka ginanon mo. Nakikita nyo ba? Ayan, nag-ano siya agad, nagra-red na siya. And, maliban sa napapared niya yung lips mo is, na-scrub din niya. I mean, natatanggal yung mga dry skin ng lips mo. And, ayan, mapapasmooth niya yung lips mo ulit. And, ayan guys, pwede din naman siyang kainin kasi yung ingredients nito is sugar and, ano pa ba? Ayan, sunflower oil and honey. So, nakakain siya guys. Pero, di mo na siya pwedeng kainin na buo, syempre. Like, safe lang siya pag once na nadilaan mo or what. Ayan. So, yan din ako mukhang super pale. So, iti-tissue ko na lang siya. Wipe ko na lang siya ng tissue. So, next naman ay, syempre, bago tayo maglagay ng makeup sa mukha, ay gagamit muna ako ng Aloe Glow ng Henlooooo para, which is face mist para mas dumikit yung makeup sa face ko. Gusto ko itong gamitin kaysa dun sa eye white kasi ang bango na ito guys and super easy to apply. Spray mo lang siya na ganyan. You don't need to ganun yung face mo. So wait lang natin siyang mag-dry. So ayan guys, maglalagay na ako ng ayan, Fit Me, which is the shade of 125. Ilalagay ay ang concealer. Fit Me Concealer. So, yan guys, bago tayo magkilay is maglalagay muna ako ng final powder sa aking mukha para habang nagkikilay tayo is nabibake siya. So, sa pagkikilay guys is gagamitin natin ang Glitz Manila Eyebrow Pomade. Ayan, so yan, gagamitin natin. Ang shade niya ay Ice. Ang shade niya ay Ash Gray. So, yeah. So, ayan guys, sobrang dali lang niyang i-blend. Super blendable siya. So, nakikita niyo naman. So, gagamit lang ako ng ganito, conceal para i-shape yung kilay. So, guys, ito na yung final na kilay natin. Ayan. So, next natin ay itatry natin ang kanilang Fancy. With the shade of Fancy, ang kanilang Creamy Matte Lip Ink. So, ito yung kanilang Fancy Creamy Matte Lip Ink. Kaya siya Creamy Matte Lip Ink kasi nagmamatch siya and once na natanggal na yan guys, pagka kunwari umiinom ka ng water ganun, is yan, pag mahilig kang magtira-dila, is may natitirang
ink sa iyong labi. Kaya siya naging creamy matte lip ink. So, cute yung shade niya, guys. So, para siyang dark red. Ayan. It's so nice. Ang ganda niya. And, bagay siya sa mga lips na maninipis lang. Like my lips. Ang maat ko. So, ayan guys. Hindi siya ganun kadaling tanggalin. Ayan siya. So, ganyan na lang. So, next ating ita-try ay ang kanilang HD Mattified Lip Stain with the shade of You Are Loved. And naman sa packaging nila guys is super ganda kasi parang glittery siya. Ayan, makikita niyo yung yan. Glittery yung pinagprintan nila ng paper na ginamit. Which is super ganda kasi napapamukha niyang classy ang kanilang product. Ang ganda niya guys. Tingnan yung shade niya. Which is pag ganitong shade kasi guys is nakakaputi siya tignan. May lampas ba? Yan, super gaan niya lang sa lips guys. Yung HD Mattified Lip Stain nila. Parang walang nakalagay sa labi mo. For real. Kaya you must try this one. This is the You Are Loved. Ganda. Thank you, thank you. So, ang next naman ay try natin ang kanilang lip and cheek gel tint. Ayan. So, since wala pa tayong nakalagay na tawag dito, blush on. Ito na lang yung gagamitin ko since cheek and on naman siya. Cheek gel tint naman siya, guys. So, yung shade na to ay Krisha. But, itatry ko lang muna siya dito sa aking kamay. Mag-hand swatch muna tayo. Ayan. So, parang yung kulay niya is orange. Ma-orangey siya. Orangey. Red-orange. Ganon yung parang kulay ng shade niya. So, this is the Krisha. And ito yung mga favorite kong shade. Yung ma-orange-orange. Kasi, yun yung mga bagay sa aking lips. So, yan siya guys. Super nice. Drunk blush, hindi naman. Pero nice lang siya, diba? Cute! Cute ng shade na Krisha. So, bagay na bagay lang siya pang blush on. Hindi siya ganun ka halata. I mean, hindi siya ganun ka dark. Parang natural blush lang siya. It's nice. So, this is the Krisha shade. Paulit-ulit. Pero, syempre, guys, kailangan natin sabihin kung anong shade para naman bet. So, they also sent me, guys, eyelash and brow growth serum, which is makakapag-help na ma-regrowth yung eyelash mo at saka brows mo. So, yung may mga maninipis na kilay at pilik mata dyan, you can use this to regrowth your eyelash and brows. Kasi eyelashes and brows. Kasi guys, it has vitamin E, argan oil, and almond oil and castor oil, which is nakakapag-regrowth siya ng mga hair. So, it's so nice. Ginagamit ko to siya, ginagamit ko siya every night before I sleep. Since wala pa akong nalalagay guys na eyeshadow sa aking mata, ay gagamit na lang ako ulit ng Krisha nila. Ayan, favorite ko na siya guys. Kasi ang cute ng shade niya. Ayan guys, so and for my eyelashes, gagamit tayo ng
Gagamit tayo ng magnetic lashes and eyeliner set ng Fabulous You. So, ayan yung link guys kung gusto nyong umorder. So, I only got this for only 350. So, super sulit na siya guys kasi reusable naman siya and easy to use. Very easy to use. So, you just have to ayan. Shake before use. Before applying the liner, let it dry for 2 minutes. So, yan guys, hinihintay ko na lang siya mag-dry. And this is the Fabulous Magnetic Eye. Ang kagandahan nito guys is, you don't need to use adhesive na. Ilalagay mo na lang yung fake lashes dyan. Didikit na siya since magnetic na siya guys. So, very nice ng idea na yan. Okay ko na siya guys. May natatanggal lang yung sa may dulo. And there you go. Diba? Sobrang dali lang niyang ilagay. Like, ipapatong mo lang siyang ganun. And ayan, nakalagay na siya. My final look. So I hope you have enjoyed this video and don't forget to subscribe, hit that notification bell for more updates. So guys, don't forget also to follow the Glitz Manila. Ayan po yung link. Yan. So thank you so much sa panonood guys and have a nice day. Bye!